Papunta na po tayo sa loob. So, yan. Let's go in the vegetables and fruits area. Ayan. 2.99 ang cherry. Wait, tingin tayo guys. One enough? Huh? One, two. It's still $3 a can. One enough? Yes. Oh, they have. How much the meat? Only one. One ripe. Ay, one green. Oh, golden pepper. Mango is 99 cents each. But, hindi ko alam kung magkaparehas sila ng ano. Ng need more tomatoes guys. Mahilig ako kumain ng tomatoes. Wait lang. Ayan. 4 pieces of tomatoes. Ayan. $5.99. Tapos, dito guys. I think 99 each daw. Sa mango. Yes. Oh! 4 for $1. Ay, yeah. We will take some. Ayan. Bumili kami ng 12 pieces of corn. Guys, dahil tigwa $1 for each for $1. Plus, last week bumili kami 5 for $2. So, mas mura ngayon guys. Ayan. Tingin pa tayo ng ating bibilhin na gulay. Oh, Italian parsley, 1.49. Hindi ko mahal talaga ng ano dito. Ayan yung mga squash nila guys. Wait lang guys, kuha tayo ng isang mangga. Kahit isa lang guys, nag-crave na ako matagal na. Kaya, bili tayo ng isa. Ito na lang. Tapos, kiwi pomegranate. 250 each. Gustong gusto ko to guys. Ayan. 2.29. Tapos yung grapes nila ay 1.99 per pounds. Seedless. Ayan, mas mura ito guys kaysa sa red cherry. Red cherries. 1 point. Oh, buti na lang bumili ako ng lemon sa Sam's Club. Ayan. Mas mahal dito. Ito yung aming bibilhin guys. Corn, grapes, cherries, and mangoes, and tomatoes. Ayan. Si Brian ay buntis. Huh? You are pregnant. So, kuha tayo ng isang guys. Isang cucumber. Ito na lang.
mahal ng ano, oh, snow peas. Wala na silang free fruits, guys. Dati-dati mayroon silang libre na ano, prutas. So, yun nga, punta tayo sa another section ng ano, grocery. Ayan. Raspberries, sumoy. Tapos, parehas lang sila ng presyo. Oo. Ayan, mga ano, plato, platito, bowl. Pang kitchen, guys. Ayan, kung gusto nyo ng red, meron sila. Ayan, puro sale. Naka-sales ang lahat. Ayan, super mahal. Kahit naka-sale, guys. Doon na lang tayo sa Dollar Tree. Uy! Akala ko yun pala is mahal pala. Ayan, if you want this one for grill, it's yan siya. Ayan. So, punta tayo sa mga sa ibang section ulit. Mga to frozen food. Sa milk na tayo. Kunti lang bibilhin natin dito, guys, kasi bumili na tayo ng ano, ng mga iba doon sa Sam's Club. Ayan. May nag-iwan ng ano dito. Clearance. Dito tayo, guys. Ziploc. We don't have Ziploc anymore. Yeah, $1. Mga vitamins, mga nutritional, adult nutrition. Ito yung gamit ata ni ano, ni Sis Bander's Journey. Ayan, shoutout sa'yo, Sis Bander's Journey. Ayan, ito yung gamit mo dito. Yung pinakita mo sa akin. Meron din silang blue colors. Ayan. Ayan, doon yung dalawa. Namili ng beer. And then, dito tayo sa mga, ano ng mga vitamins din ata to. Vitamins, yeah, vitamin. Tapos doon sa kabila pala, nutrition and diet. Benadryl. May halls din sila. Uy, nag-sale siya, guys. Oh, golly. So, doon is $23 so naka-sale siya. So, makakalis ka ng $3. Ayan. Feminine. Doon tayo sa kabila. So, ayan, guys, oh. Yung mga hilig mag-makeup at magpaganda. Ayan, dito naman ang section nyo. Cosmetics. Ayan. Hindi kasi ako marunong eh. Kaya hindi ako bumibili. Ayan. May pants din sila, guys. Ayan. Sale ng 10 cents. Makeup rin. Ayan, Aveeno. Ito yung maganda. Aveeno. Olay. Ayan. Nalaglag. Cetaphil. Ayan, maganda din to. Pinakamaganda. Pero ang nabili ko nun is ano, yung Eucerin. Ito yung meron ako, guys, oh. Eucerin. Ginagamit ko kapag sa winter. Ayan. Kung gusto nyo din humaba ang iyong mga pilik mata, meron din silang ganito.
Tapos kung gusto niyo maging maganda ang kuko, ano din yan. Ay, my goodness. May mga ano din sila, nail polish. Ayan. Ayan. So, yun na nga guys. Pinakita ko lang doon. Hindi ko alam kung asan na yung dalawa. Andun pa rin sila. So, dito muna tayo. Ayun, bumili ako ng sale na pangkulay. Kahit dalawa na yung ano, nilagay ko. Hindi pa rin siya nagkakulay guys. Yun o, 2.9, 49 na lang siya. Wala akong makitang aloe vera. Tagal ko nang naghahanap dito sa Kroger kung saan wala talaga akong nahahanap na aloe vera. Ayan. Nawawala na sila. Saan na kayang napalok yung dalawa? Andun pa sila. Ayun. Sizzling deals. You like that, but you're not eating. You're not eating. Cut your arm off. Tinamat si Brian mag-ano self. Which is I don't need it. He doesn't know how to wear his mask. Uwian na guys. Done. Grocery shopping.